Magandang araw mga kabayan at kadepensa, may ibabahagi na naman ako sa inyo. Dahil ngayong araw na ito, ay may good news na naman tayong tatalakayin. Combat Utility Helicopter ng Philippine Air Force, mas dumarami na. Pero bago tayo magpatuloy, huwag mo muna kalimutan mag-like, share, and subscribe. Maraming salamat po. Dahil sa sunod-sunod na pagdating ng mga kagamitan ng ating AFP, kabilang na nga dyan ang mga helicopter ng Air Force at ito ay ang Black Hawk helicopter. Nakamakailan lang din ay dumating na rin ang pangalawang batch nito. Ang pagdating ng karagdagang Black Hawk helicopter na ito ay mas mapapalakas pa ng ating armed forces ang kapasidad pagdating sa mga responde, mapaw yung humanitarian assistance man o di naman kaya sa gera bilang suporta at combat utility helicopter ng ating mga sundalo. Dahil sa mga bagong Black Hawk helicopter na ito, ay mas dumadami pa ang bilang ng utility helicopter ng ating Air Force. Kahit na ang iba dito ay nangangailangan pa rin ng mga spare parts katulad na lamang na UH-1H. Ang UH-1H helicopter ay isa sa pinakalumang helicopter ng Air Force ngayon at ang Black Hawk helicopter naman ay isa naman sa pinakamodernong hawak ngayon ng hindi lang ng ating Air Force kundi ng buong armed forces din. Kung magtutuloy-tuloy pa ang pagpili natin ng mas madami at modernong helicopter, ay hindi malabong makasabay na rin tayo sa ibang bansa. Dahil meron na tayong sapat na bilang ng helicopter, sana ay sa susunod, hindi lamang utility helicopter ang paramihin nila, kundi pati na rin ang attack helicopter na ngayon ay dumadagdag na rin ang dami ng bilang. Yan ang pag-uusapan natin sa susunod ko pang video, kaya bago tayo matapos, huwag mo muna kalimutan mag-like, share, and subscribe. Pindutin mo na rin ang bell para updated kayo sa aking mga video. Maraming salamat po.